Kaso sa akin yun. Sige po, ako na kukuha ng picture. Pwesto ko na lang. Ate, sige na, pwesto ko na doon. Ako na. Siya na ako. Diyan na. Ayusin ko yan, ha? Ready na? Papresa na konti. Kami anak, kasama ka sa mga na. Apa. Okay, and 1, 2, 3. Rods, ano ang epekto sa'yo nung nalaman mo? Hindi ka pala anak mo. Bali po kasi nung pagkamulat ko pa lang, bata pa lang ako, ay yung mga kapatid ko, nasabi na sa akin, humble ako. Oo. Kaya epekto sa akin, yung parang, wala lang, ano ko lang, hindi ko lang po pinansin kasi nga, masaya naman ako sa pamilya ko ngayon. Glenn, gusto nga pala yung project mo. Tapos mo agad? Sige lang. Damis ka talaga, Mads. The best ka talaga. All. Ito gagarawan ng Tanging-tanging durog.